kayo'y mahalaga. Kasama ang agrikultura at pangingisda. Pag-aalaga rin ng mga hayop ay mahalaga. Produktong masagana, lumbay wala na. Sa mga makabagong pag-aaral ng siyensya, hindi na kailangan kayo'y mahirapan pa. Kami ang binhi ng pag-asa. Kami upang tumulong sa inyo, gagabayan kayo sa pag-unlad. Magtanim ng bago, kaalaman ay lalago. Agrikulturang bago, magsasakay panlalo. Kami ang aagapay, tutulong sa inyo. Yakapin ang pagbabago, magtanim ng bago. Para sa loobin, makatagong kultura, makatagong ugali, makatagong pamumuhay. Ito ang kailangan upang tayo'y lumago. Sanang puso at isipan. Magtanim ng bago, kaalaman ay lalago. Agrikulturang bago, magsasakay panlalo. Kami ang aagapay, tutulong sa inyo. Yakapin ang pagbabago, magtanim ng bago. Handa na kaming makita ang kakayahan niyo. Mga Pilipino ay nagtitiwala sa inyo. Gaway maging tapat kayo at hindi maduduwag na gawin ang wasto. Maging leader kayo na kayang panindigan ng kalupaan, katwiran at katalunan. Bakit? Dahil sa mandat kayo kumalaon, sa lungsod man, sa cities man, sa kalutiran, yung influensya ninyo ay maglalago sa isip ng bata at kahit ng mas matanda. Yun yung swerte ninyo ngayon. Yung matututunan nyo will find a ways to stream in the minds of children and old people. At aanihin ko'y At dahil kayo yung magiging sugat, or kayo yung sugat, kayo yung magiging tagapagday ng bayan. You'll be nation builders. At sana maging agents of change kayo. Tagasunod ng pagbabago. Kaya kailangan nyo kumilos, you need to move. Kailangan nyo gumawa, you need to work. Because you are the leaders of tomorrow. Kayo yung tagapagulo ng lahat. At kayo, yung hindi ng pag-asa. Okay? So good morning, nag-graduate na again. Nag-aaral ng aming Deputy Director, Ms. Elsa Imparo, ang aming Technical Chief, Mr. Graduate. Thank you so much sa pag-accept ninyo ng challenge na ito. Naway mag-enjoy kayo sa preview minutes ko and after the break. diligan ko araw-araw hanggang sumibo, lumago at magbunga. Magtatanim ako, Hello po, I'm Kenneth Miguel Losenya from San Ramon, Tinambaca, Camarines Sur. Ang ano ko po sa sa aral, huwag tayong magiging selfish, yung bang pagiging makasarili. Kung kaya nating tulungan kapwa natin magsasaka, kung anong kaya nating itulong natin. Ako po, si Ronilo Villaverde Jr., taga-poblasyon si Ruma, Camarines Sur. Ang aral ko pong natutunan sa binhi ng pag-asang program ay isang magaling na leader, pagkakaisa, at magaling makitungo sa tao. Ako si Ronaldine Abrasado from Globality, Tinambaca, Camarines Sur. Ang natutunan ko sa binhi ng pag-asa program ay maging positibo at matatag sa lahat ng bagay. My name is G. Balase from Pinitan, Siruma, Camarines Sur. Bilang isang kabataan na naandito ngayon sa binhi ng pag-asa program, may tatlong aral akong natutunan dito sa programang ito na kung saan ay ito ang pakikiisa, pagpapahalaga at pagyayabong. At sa tingin ko, natulungan ako ng binhi ng pag-asa program na ito sa pagmulat sa akin sa pagpapahalaga ng agrikultura.
dahil hindi ko naman po may pagkakaila na bilang isang kabataan ay nalimot ako sa pagpapahalaga sa agrikultura. Kaya bilang isang kabataan na natuto at na open mind dito sa programang ito, hihikayatin ko ang aking kapwa kabataan na ma-engage sa ganitong programa, makiisa at magbigay pagpapahalaga at pagyabungin ang kanilang kaalaman sa agrikultura. Hikayatin ko ang mga kabataan tulad ko na sumali sa programang agrikultura para may matutunan sila. Dahil sa programang ito, tamang-tama o talagang sakto siya sa problema sa aming lugar. Pinasabing akma sa mga problemang kinaharap ng aming lugar. Malaking tulong po ito sa akin dahil na magkaroon ng pag-asa sa agripreneur. Hinihikayat ko po ang buong kabataan na makiisa sa programang ito dahil po tulong na rin natin po sa kaiunlad ng ating bansa. Sana tulungan natin mga kapwa natin mga magsasaka, mag-aral tayo, alamin natin kung anong mga programang ito. Lahat ng aking pananim, lalagyan ko ng pataba. Babantayan ko at tatanggalin mga peste maaring sumila. Magtatanim ako ng pag-ibig at aanihin ko'y maraming pag-ibig. Tayo, ang binhi ng pag-asa. Ako, tayo, ang binhi ng pag-asa. Ako, tayo, ang binhi ng pag-asa. Ako, tayo, ang binhi ng pag-asa. Bibinhian yahan Mangga, ko araw-araw hanggang sumibol magko at magpura. Magtatanim ako, magtatanim ako, magtatanim ako. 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 Dito, doon, kahit saan.